Mataas na to. Andre stein? Ja. Eller lenger nede? Hello! Oi! Din. Kaya pa ako? Doon, tingin ka doon, no? Tayo screenshot ko mamaya. Tingin ka doon. Okay. Asan yung dalawa? Wala na yung dalawa, te. Umupo doon sa may hita. Oh, pwede pala. Hindi mahangin doon eh. Okay na, te. Okay. Thank you. Ano lang. Saan? Video ko rin pagbaba niyo. Mamaya mahulog. Bababa. Biglang nalupak. Alalay, Audrey, alalayan mo mama mo. Oh! nag pa ako. Oh! Hala mo, ah!
Bababa na si Prinsesa. Tusen takk for påskekake, Ole Tommy.